Gia! Gia! Psst, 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 psst. Ay, mamansin ng batang maliit. Gia! Gia! Ay, nako. May nangangaliit po dito sa aking area. Hi guys! I'm here at my mommy's place. I'm making dede. I'm making disturb to my mommy because I'm hungry na. Hi guys! So, nagfi-film ako ng She Cosmetics and yung kanilang dalawang lipsticks. Yan, ito yung kanilang cushion. Oh, hello everybody! Grabe guys, yung ganda ng finish. Para sa akin ano siya, alam niyo yung finish ng mga ng mga Korean. Dewy effect talaga siya. Yan ang finish niya. Diba? Ganda talaga yun. Tingnan niyo lalo dito. Nung hindi ko pa nilalagyan siya ng ng highlighter. Kasi meron din siyang highlighter na kasama. Yung dito ko, as in talagang pag nasinagan siya ng araw, talagang nagiging siya. Nagiging stunning. Ganun. Yung finish niya, no makeup look. Nagre-reklamo na po siya. Siyempre, papadede po na ang mommy. Baby, galing mo naman, dumapa ka na. Good girl ka talaga. Ang tigas talaga ng bones mo, no? Good morning, everyone! Papaaraw po kami ni Amaris. Hindi siya. Yay! Ipupupo pa po siya. Ito talaga, Riz. Sunshine, my only sunshine. Rizzy. Rizzy. Good morning, baby. Hi, everyone. Subscribe to my mommy's channel. Hi, everyone. Hi, everyone. Ang cute-cute talaga niya, Maris, oh. Oo. Sino kamukha niyan? Sino kamukha niyan? Sino kamukha niyan? Nandito po kami sa aming taas. At nagpapaaraw. Grabe, medyo late na nga yung aming yung aming pagpapaaraw kasi sorry anak. Kasi ngayon lang kami nagising. Pero medyo calm naman yung araw. Hindi naman siya yung tirik na tirik kasi hindi rin maganda kay Baby Riz yung sobrang tirik na yung araw. Kung calm lang talaga. Yun, nakita nyo ba guys? Pero hindi naman siya yung parang uulan. Sa camera kasi parang paulan na. Pero dito sa amin talagang meron pa siyang konting-konting init. Ngayon malalaglag ko na siya. At talaga papatong ko dito. Kumusta kayo ngayon? New normal kami. Ayun, nandito pa rin sa bahay. Pero si Daddy Redal pumapasok na, ako hindi pa. Maybe July na ako papasok. Handaan natin ng food si Daddy kasi hindi siya pwedeng pumasok agad ng bahay kasi galing siyang office. So, mga 1 hour pa talaga siya sa labas. So, para siya makakain. Let's prepare the meal. And, adobo chicken. This is the food for Daddy. Okay, audio. Your food. Kawawa naman ang Daddy.
Para ka may rasyon sa ano. Sa preso. So, dyan muna si Daddy kakain. Dahil resting mode muna siya. Ayos. Ayos. Then, tubig din ni Daddy. Daddy, water. Bago ba tong ano? Nilay? Okay guys, so ngayon kakain na tayo ng dinner pero tayo lang muna dahil si Daddy nandun sa labas. Kaya hindi kami nagsasabay kumain dahil galing nga siya sa labas. And for ano lang, safety precaution, ayan, dahil galing nga siya sa labas, magkahiwalay muna kami kakain. Papahinga muna siya doon sa labas. So, ayan, medyo malungkot. Dahil, grabe, no? Dahil, sa sitwasyon natin yun. Ayan. Dahil sa sitwasyon natin ngayon, ganito tayo, no? Grabe, kahit ultimo asawa mo, lalo't galing sa labas, para na rin iwas, di ba? Kasi hindi natin alam, baka meron siya, hindi natin alam, pero ayaw naman natin mangyari yun, di ba? For safety lang, especially kasi meron kaming mga babies dito, di ba? Dalawa yung babies namin, and para lang safe talaga. Hi guys! It's another day na naman, and meron ako namating na package na naman. Diyos ko, naubos na yung ating budget. Kaka-order ngayon sa mga online, ano. So, ano guys, nabili ko siya sa Shopee. And this is from Makeup Depot PH. I'm so excited! Ayan. Disinfect din natin yung yan. Disinfect din natin yung plastic, diba? And gusto ko kasi i-try ito kasi ang dami kasing good review para dito sa product na to. Ayan, ito guys, tsan-tararan, ito yung ating bagong product. Okay, so tingnan natin guys yung quality na itong airspan. Pero marami nang nag-review nito eh. Pero gusto ko lang kasi i-share yung aking thoughts. So ayun guys, ganito yung itsura niya. It's a loose powder for makeup guys. Yan. So sa Shopee Mall ko siya nabili para original, para hindi fake yung ating ma-order, diba? So, for security purposes, maganda sa Shopee Mall or sa Lazada Mall kayo bibili ng mga, yung mga ganito, makeup. Kasi especially pag makeups, medyo hindi ko nire-recommend na bumili kayo sa mga, yung mga fake, sinasabi nating fake, or yung mga imitation, ganun. Kasi guys, yung mga makeups na yan is nilalagay natin sa ating face. Kailangan mga original yung gagamitin natin mga makeups. Kung ganito lang yung aking face, guys, walang kaayos-ayos dahil today is hashtag quarantine life na naman, no? So ngayon, ang ginagawa ko is nag-edit ako nung nabili kong She Cosmetics and malapit na siya ma-up guys. So stay tuned guys sa ating bagong makeup reviews. Our new cook. We have new chef here, Dia Angeline. We're making buko pandan.